kagamba, andito tayo sa Cavite City. Yan, si Vladdy, diniliberan natin mga kagamba. Ayan, oh. Sino dito sa malapit dito susunod na araw, ano lang kayo, PM lang kayo. Okay, tawag na lang para mas madali. Ayan, si Vladdy. Thank you, Vladdy. Thank you. Thank you. Tapos mayroon pa ditong nakisingit, oh. Ayun, oh. Kilala niyo ba to? Ayan. Sayang, mga kagamba. Namiss na rin to. Ayan, oh. Tanggalin mo yung Christmas mo. Ayun, nakilala, oh. Kilala niyo pa ba ako? Ayun. Abangan ang mga kahintig-hintig na mga vlog nito, mga upload. Matitindi na to. Okay, ayan, full pila siya, oh. Ayan, oh. Hindi nagbabago, oh. Mas lalo lumalaki talaga. Ayun, oh. Okay, shoutout sa inyo lahat, mga kabitin nyo, mga taga-Cavite. Shoutout sa inyo lahat. Okay. Yun, mga kagamba. Shoutout sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Ayun, shoutout muna kay Kahari Gaming, Kalason Spider, Spider Channel PH, si Kasapian, si Joshua Carvalho Laksikan, si Spider Place PH, Jansel Lodobisi, Joshua Paul Tortoga, Glian Salak. Ito na bumabalik tong mga viewers natin, mga gamba, mga subscriber natin. John Rex Istorpe, mga Cavaliers, Gerald Adrineda, Adisiken, Renren Bautista, at saka si Kapitan si Kap Pogi Bautista sa Barangay San Roque sa Gapan, Nueva Ecija, mga gamba. Si Kap Pogi Bautista dyan sa may San Roque, Gapan, Barangay San Roque. Saka si Renren Bautista, yan. Si Yogo, shoutout sa'yo. Raisin G, Kalahi PS dyan kay Batots dyan sa may Kalawan, Laguna. Yan yung channel niya, Kalahi PH. Boy Lawalawa from La Union, Ilocano yan, mga gamba, si Boy Lawalawa. John Mark Castañeda, yung taga Baras sa Rizal. Cyril Agpalasin, Charles Cristobal, Kurt Gavilla, at saka si X-Spider TV. Yan, mga gamba. So may paglalabanin tayo ngayon. Ay, yung picture, tignan nyo dyan. Pili kayo dyan, mga gamba. Walang load to, mga gamba, eh. Ito yung dumating isang araw. Ito, gutom na sila. Hindi ko na niludan yan. Ayan na. Oh, oy, ba, marunong to. Alam nyo may kalaban. Ayan, oh, binalingan niya. Oh. Aba, sinipa lang ng konti. Laglang na itong tabatsoy. Ayun, nadali. Walang load, oh, tignan nyo. Oh, laglag si tabatsoy. Oh, pero lumaban din siya, eh. Yun, nadali sa likod. Nako, ayan, oh, laglag sa baba. Ayan, angkitin natin. Ayan, nadali niya sa likod. Bigla niyang tinalon. Nadali, mga gamba. Ayan, oh, next fight tayo ulit. Ayan ang picture, tingnan nyo dyan. Laban. Ay, nako. Yun. Haha. Dinawakan. Pinulak. Yung ilalaban natin to, mga gamba, sa magaling. Magaling itong na to. Dark na to. Sigrehan na to. Alam niya may kalaban niya. Pati hulong pa. Yun. Ba? Siya na ngayon nalaglag. Ayun, nabol siya. Oh! Naloko na. Yun, nabanggit. Bibingwitin natin. Oh, nanghina siya, mga kagamba. Nadali pa niya. Kala ko matapang na kanina ito. Nadali rin pala. Oh, magaling itong Oh.
Lumaban ka. Wala na. Yun. Sige, op. Nadali. Lalaban ka pa? Lalaban pa siya. Oh, wala na. Ayan na. Nilamon na mga kagamba. Laki sinaputan siya. Magaling din tong pula na to. Yan. Yan mga kagamba. Palamon kaya natin sa kanya yan. So yun mga kagamba. Palamon pa kaya natin itong isa na to. Itong pula rin. Magkamukha sila mga kagamba. Hindi na, sunod na ito. Sige, pakain ko na to. Sunod natin ipapipe to. Ano pa isang ugod-ugod dito. Tuluyan na natin to. Ayan o. Sige. Punta ka doon para matuluyan ka na. Yun. Magaling talaga. Naaabulin niya. Ayan. Balik. Tignan natin kung ayan. Pagkain siya. Oh, wala. Talagang gagambang talon. Kanina pa to talon eh. Yun, oops. Ang bilis tumakbo. Hindi siya pinanghihinaan, Malalaking kagamba, mga kagamba kahit malayo sa camera, kitang-kita. Pati hulog na lang siya, yun, nanghihina na siya. Palagi ko to, mahuhuli na rin to. Masasakmal na rin to. Hindi ako kontento mga kagamba pag hindi nasaputan yung kalaban eh. Kaya inuulit-ulit ko. Ilaban siya. Ayaw niya lumaban eh. Pero minsan nananalo pa yung ayaw lumaban. Parang Fernando po. Ang bida ay nagpapabugbog muna. Wala ito Bingwit. Yun, nabingwit niya. Yun. Sige, yun. Ayun, tagiliran na dali. Ayun. Ayun na. Dalawang pagkain mo ngayon. Ayun. Ayan, dalawang pinatay niya, Ayun. Pagkain mo na to. Pero nanghina siya, nabinom din. Balikan mo. Kakainin mo na yan. Okay. Select mo na ito mga kagamba. Yung mga nagtatanong dyan, laging nagtatanong paulit-ulit yung tanong nyo. Ang sinasabi ko lagi sa inyo, sa panahon ngayon, wala pang Bisaya, wala pang kung ano-anong mga galing ng South na gagamba. Tagalog lang muna tayo mga kagamba, ha? Paulit-ulit. Anli. Wala pang Bisaya, wala pang Masbate kung saan gagambang galing ng South. Wala pa ngayon mga kagamba. Yan ang tandaan nyo. Kaya huwag kayong papatol doon sa sinasabing padala ang pera, tapos papadalang ka daw ng gagamba. Wala pang gagamba sa South mga kagamba. Tandaan nyo yan. September pa yan magkakaroon. Paulit-ulit yan sinasabi ko sa mga upload ko. Sana panoorin nyo lagi para maging aware kayo kung baka ma-scam pa kayo. Yun. So hanggang dito na lang mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat.